Basta abtik pag yun yung gapadulag siya bu. Kaya na mangyapon siya bu. Di ba? Nag-mock pa ganyan sa ako atong usa ka pusher dis Banilat. Bako nga pusher. So, your time will come. Aksyon! Balita! Walay pugong-pugong mubulgar sa kamatuuran sa kanginan. Ang province mong kudwa po na ni Hunong. Ang ato intelligence unit sa Aganaan, mo po na ni Hunong pa na ko. So, ang sa atong PDEA, mapuna ni Hunong. Bisa ang HPG karon, update ayos mga kuan. So, update ayos mga kaning mga information. So, nakita na ko, wala may problema, aktibo man tanan, even Marina. Ang Marina, aktibo po. So, basta update pag yun yung gapadulag siya bu. Kaya na mangyapon siya bu. Di ba? Nag-mock pa ganyan sa ako atong usa ka pusher dis Banilat. Bako nga pusher. So, your time will come. Pulata lang. Your time will come. In terms of pagdako pa, dili ito mga binuang. Mura na akong nawalan. Kaya wa may mudugay ana. Di ba? Pero og musukol siya in position, kailangan kung patay ng mga otoridad, di ba? Hindi ko na mahitabo. Nga, kuan. Di ba ma-perfect na to? But these people mocking now in social media, na kabalo sila nga at drug pusher pa sila. Isugas mga pusher, oy. Ha? Isugas mga pusher. So, don't worry kay wala pa po ni balot atong balhibo ano yung mga tawhana. Oo, di ba? Umora na diha. Aksyon! Balita! Walay pugong-pugong mubulgar sa kamatuuran sa kanginan.